What's up mga Bislogger sa Tagalog channel. So, ayan, nag-stay po akong motor. Safety first. Padung ta sa bahay. So, tawag sa bahay namin sa Kanduman. Dahil ko muna sila. Surprise na sila kung ano magiging reaction at tignan natin matagal na kung di nakauwitan. So, di na natin patagalin. Biyahe na tayo. Let's go! Nandito ngayon ako sa Talamban. Yan, Times Square na yan. Tambayan pa namin dati yan. Maliit na Julie's pa lang yan. Ngayon, malaking building na. So, dito ako nag-aaral sa San Isidro, Paris. Marami na pagbabago. Ayan, marami mga building. Dati mga bakante pa yung mga lote na yan. Itong lugar na to dating terminal ng tricycle dito mismo sa Taipei. Ito, dito ako dumaraan. Papunta sa amin. After pila kaminis, nandyan na, nakarating na tayo sa Ateneo de Cebu, Sacred Heart School. So, ito yung eskwela ng mga mayayaman. Malagi na improvements dito. Dati yan lang yan, cornfield, yan ang Sacred Hearts. Laki na ng improvement dito ngayon. Dati liblib itong lugar na to. 20 years ago, liblib masyado to, laging baha. Itong lugar na to, maraming tubig yan, laging baha. Kasi walang proper drainage ngayon, hindi na lang baba. Ayan, nakarating na tayo sa Esquina Mercado. Ayan. So guys, tuturo ko kayo ngayon sa aking lugar kung saan ako lumaki. Simulan natin dito sa baba ng Mercado. Ayan, market siya. Ayan, maliliit ng tindahan dati yan. Ngayon, malalaki na. Dito pa ako madalas tumatawag sa telepono. Ayan ang Stonewash. Diyan kami nagpapa-dye ng pantalon. Ito dating maliit na tindahan, ngayon malaki na rin. At nag-additional na sila ng pharmacies. So itong area na to where I spend my days playing basketball with my friends. Dati lupa pa yan. Ayan. Ngayon, ano na, asfalto na. May kalsada na kasi. Pero kung may fencing sa right side, yan, dyan nakatayo yung bahay namin dati. So ngayon wala na. Kinuha na ng may-ari. So lumipat na kami ron sa looban. At ito naman ang eskwela ni Pastor. So yan ang lugar kung saan ako lumaki, kung saan ako nagtinata. Now, welcome to Kanduman Housing. Ayan, police station kagad. Itong area na to dati, diyan kami naglalaba, naliligo at nagsumasalot ng tubig. Ngayon, police station na siya. Ito ang housing na walang kabilya. Char. Kunwari lang yun. Sabi lang nila yun dati. Wala raw kabilya. Kawayan na ang gamit. Anyway, doon sa Tuwason. So guys, medyo liblib tong lugar namin. Ganun na. Kasi is housing to housing. Ayan, ito yung basketball court kung saan first time ako nagduha na injury. Yan. So, pasok tayo. Diretso lang tayo ng diretso hanggang makating sa bahay. Kaya malapit na tayo sa bahay. Sana hindi ako maligaw dahil medyo matagal ako hindi nakauwi dito. So, tignan natin kung kabisado ko ba ang daan. Diretso lang tayo. Diretso. Ito yung esquina. Diretso. Then, ikot lang tayo ng ikot. Let's go. So guys, ayan. Pasok na tayo sa esquina. Dito tayo sa akin. Isang esquina na lang. Dating na tayo ng bahay. Charan! Medyo maganda ng lugar. Meron ng simento. Pero maliit pa rin ang kalsada. At ayan ang aming bahay. Ayo. Amay. Wait. Morning, ano ninyo? Magpantay nyo ron? Wala akong kuwaon. Kaman tayo, kuyo ka sa ako, anay.
Ako na isda. May gamay na. So, ito naman yung refilling station natin. Ayan, si Inday, naghuhugas ng tubig. Ayan. Ito yung processing nila. Ayan. So, yan yung refilling station namin dito. Yan ang aking pamangkin. Ayan, kumain na kami. Katapos na namin kumain. At hindi na rin ako nagtagal. Uwi na rin ako dahil may gagawin bago sa bahay. Anyway, sumabay na ako ni tatay para katipid. Ganun, no? So, tinatinala ako ng tatay sa Talamban. So, yan ang aking buhay dito sa Kanduman. I was stay here in 2008. No, yeah, 2008. Actually, hindi na ako naka-stay dyan, nakatulog dyan sa bahay na yan. Kasi yung previous na bahay namin, doon ako lumipad ng Singapore. At hindi na ako nakaabot dito. Ano na? Saan na? Kila Tita Judith dire. Ako kila Melvin din na. Kini katong takong balay, di ba? Oo. Stonewash. Saan na ni? Stonewash kapon. Hindi na, layo na. Tayo nang ano? Come on. Ano mo? Guys, ang daming nabago dito. Malaki ng improvement. Malaki ng kalsada. Mayroon na yung mga mall, supermarket. So, it's good to see na ang improvement nila is going up. So, masarap lang balikan ang mga naon na saan tayo nang galing. Maraming salamat po sa pagtanaw. Hanggang sa muli. See you in the next vlog. Paalam. Meron tayong merch guys. Available in 2 design. This of final t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahina ni Bison. Maraming salamat. Paalam!